Magandang araw sa ating lahat. Sa araw na ito ay ituturo ko sa inyo paano magtesting ng electronic parts gamit ang digital multimeter. So, meron lang tayo dito konting electronic parts na iti-testing na gagamitin natin ng ating digital multimeter. So, meron tayong battery, merong switches, diodes, capacitor, resistor, at saka fuse. Yun po yung mga itetesting natin ng mga electronic parts. I-turn on natin ang digital multimeter. Meron lang akong isi-share. Iiwasan po natin na hawakan yung metal part ng test spread ng magkasabay. Kagaya niyan. Dahil maisasama po yung ating body resistance doon sa sinusukat na resistance. So, ang magiging epekto niyan ay hindi po accurate ang electronic part na atin tinetesting ay okay pa o hindi na. So, mapipwede hawakan yung isang test pin kasama ang terminal ng component na atin itinitest pero yung isang metal part ng test pin dapat po ay hindi po yan nahawakan. Kagaya nito, oh. So, kung mapapansin ninyo, hindi siya nagkaroon ng reading. Sige, simulan na natin. Ito yung una nating ite-testing. Ito ay battery. Sa pag-testing ng battery, titingnan natin ang rated value. Kagaya nito, 3.7 volts. Tingnan natin, asan yung positive at saka yung negative side? Bali, ito yung positive side dito. So, kung asan yung positive side, doon ilagay ang red test probe. So, dito, mapipwede natin hawakan yung metal part ng red test probe purpose po niyan ay para po natin mahawakan ang battery. Tapos, yung digital multimeter ay iset natin sa DC voltmeter function. Yan po ay naka-auto DC. So, nailagay na natin ang red test spread sa positive side. Yung black test spread naman ay ilalagay natin doon sa negative side. Expected po natin 3.7 volts. Sukatin natin ang voltage ng battery. So, ayan, meron tayong nasukat na 3.8 volts. Ang rated value nito ay 3.7, pero yung nasukat natin ay 3.8 volts. So, ibig sabihin, okay pa ang battery na ito. Ngayon, itesting e din natin itong isa pang battery na yung size ay AAA. Meron siyang naka-indicate na 1.5 volts. Positive. Negative, no? So, yung positive, ilagay doon ang red test spread, kagaya nito. Tapos, yung negative naman ng battery, ay doon ilalagay ang black test spread. Tingnan natin yung voltage, meron pang 1.5 volts or 1.59 volts. Ngayon, siguro magtatanong kayo kung pwede bang magkabaliktad yung pagkakalagay ng test spread. Pwede po. Anyway, malalaman natin na nagkabaliktad yung paglagay ng test spread dahil mag indicate po yan ng negative sign. Kagaya nito, bale yung black test spread ay ilalagay natin sa positive, yung red test spread ay sa negative tingnan ninyo. Meron siyang nasukat na negative 1.5. So pag meron tayong nakita na negative then merong value ng voltage, ibig sabihin nagkabaliktad po yung paglagay natin ng test probe doon sa terminals ng battery. testing natin ito ulit. Ito ay 1.5, so expect tayo na 1.5, 'yan, 1.5 volts. So Ibig sabihin, ito ay okay pa. Isunod natin itong kapasitor. Ito ay 1.8 microfarads. So, pag mag-testing ng kapasitor, iset ang digital multimeter doon sa capacitance meter function. Dapat yung makita natin dito sa digital multimeter NF. Ilalagay lang ang dalawang test spread doon sa terminals ng kapasitor. Gaya nito. Tapos, tingnan natin yung measured capacitance. Ayan, meron tayong nasukat na 1.3 microfarads. Ang rated value ay 1.8 microfarads. Ang measured value, ulitin natin, measured value ay nasa 1.3 microfarads. So, ang 1.3 microfarads ay masyado ng mababa kaysa sa kanyang 1.8 microfarads na rated value. So, ibig sabihin, ang kapasitor na ito ay mababa na ang kapasitans. Pag mababa na ang kapasitans ng kapasitor na hindi na nasa loob ng plus minus 5% na tolerance value, ibig sabihin ang kapasitor ay sira. Sunod natin ni testing ay itong micro switch. Kung titingnan natin, meron siyang naka-indicate na symbol. So, ibig sabihin, ang terminal na ito ay COM. Ibig sabihin ng com ay common. Tapos, itong terminal, kung titingnan ninyo, meron siyang nakasulat na NO. Ibig sabihin ng NO, normally open. Yung NC, ibig sabihin ay normally close. So, yung normally close na terminal, yan ay magkadugtong dito or meron silang contact sa common. Samantala itong normally open ay walang contact sa common. Magkakaroon lang yan ng contact sa common kung pipindutin na natin itong yung pindutan ng switch. Sige. Sa pagtesting ng micro switch, iset natin ang digital multimeter sa continuity testing o sa buzzer mode. Tingnan natin ito. Pag makita natin ang ganitong symbol, yan po ay nasa buzzer mode. So, i-testing natin. I-test muna natin yung common to normally close. Common to normally close. Dapat po yan ay magbabuzzer. Ayan, nagbuzzer. Ibig sabihin, meron silang contact. Ngayon, kung pindutin natin itong switch dito, baling isang test prod, yan po ay nakakabit pa rin sa common i-check natin ang continuity sa normally Closed. yan po ay naka-switch on na wala na po siyang contact bali yung contact ay na-transfer na dito sa normally open ayon kung i-release natin ang switch nawawala yung contact sa normally open na-transfer dito sa normally Closed. kung pindutin natin ang switch dito nagkakaroon ng contact si normally open at saka si common walang contact si normally close at saka si common kung iangat natin ito mayroong contact si common at saka si normally close wala namang contact si common at saka si normally open ibig sabihin ang micro switch na ito ay okay pa meron din tayo dito isa pang switch ano ito ang kadalasang ginagamit sa bahay sa mga lighting system yan Simple lang naman ang pagtesting nito. Bale, ilalagay lang ang test prod dito sa isang terminal. Yung setting ng digital multimeter, yan din po ay nakaset sa continuity testing. Ano? So, ilagay lang ang test prod dito sa mga terminals ng switch. Tapos, i-turn on natin. Yan. Maririnig ninyo, nagkakaroon siya ng buzzer. Ibig sabihin, on po yan, nakaswitch on. Ito naka-off. On. Off. On. Off. On. Off. So, ibig sabihin, okay pa ang switch na ito. Ngayon, itesting naman natin itong fuse. Ganun pa rin, naka-continuity tester pa rin tayo. Or, naka-buzzer mode. Ilalagay lang ang test prads doon sa dalawang terminals ng fuse dapat po yan ay magbabuzzer. Kung hindi magbuzzer, ibig sabihin sira. So, ito. O. Oh, wala tayong narinig na buzzing sound. Ibig sabihin, ang fuse na ito ay sira. Magtesting pa tayo ulit ng fuse. Ito. Ilagay ang test prod dito sa isang terminal. At yung isa namang test prod dito sa kabilang terminal. Pansinin nyo, meron buzzing sound. Ibig sabihin, okay ang fuse na ito. So, ito rin, testing din natin. Ito po ay fuse. Ito ay kadalasan makikita sa mga LED TV. Naka-buzzer mode, yung digital multimeter. Ilalagay lang ang test probes doon sa dalawang terminals, kagaya nito. Tapos, testing natin. Wala. Wala po tayong narinig na buzzing sound. So, ibig sabihin, ito ay open open po ito o sira. Ang okay na fuse, yan po dapat ay tutunog kagaya nito. Pero ito, hindi po siya nagkaroon ng buzzing sound. So, ibig sabihin, sira ang fuse na ito. Ito pa, meron pang isang fuse. Testing natin. Okay. Check natin ang continuity. Naka buzzer mode pa rin tayo ilagay ang isang test prod doon sa isang terminal ng fuse. Yung isa namang test prod ay doon sa isa pang terminal ng fuse. Ayan. Pansin natin, hindi nagkaroon ng sound ang digital multimeter. Ibig sabihin, ang fuse na ito ay sira. Ulitin ko, ang okay na fuse, dapat po ay merong ganitong sound ang sira na fuse ay hindi po siya tutunog. Kagaya nito. Ibig sabihin, sira ang fuse na ito. Ngayon, magtesting tayo ng diode. Ito po ay rectifier diode. Iset natin ang digital multimeter sa diode mode. Yun na. Ulitin natin, diode mode. Ayun, makikita natin yung simbol ng diode. Kagaya niyan, yun. Ibig sabihin, naka mode na po tayo. Mm -hmm. Tapos, ang diode ay meron siyang dalawang terminal, anode, cathode. Yung cathode terminal, yan po ay merong malapit na silver band doon sa body. Kagaya nito, ito po ay silver band. Yung terminal na malapit dyan, yan po ay cathode. Ang opposite terminal naman ng cathode, yan po ay anode sa pagtesting ng rectifier diode o ng diode, i-check natin yung forward bias at saka reverse bias. Pag mag-forward bias ng diode gamit ang digital multimeter, ilalagay ang red test probe sa anode, ang black test probe sa cathode. Dapat ang mariread natin dyan ay nasa 0.3 to 0.7 volts. Ito, meron tayong na reading na 0.521. So, ibig sabihin, okay ang forward bias nito. Ngayon, i-reverse bias natin. Pag i-reverse bias natin, yung cathode ay nakakonekta na ngayon sa red test prod. Yung anode naman ay sa black test Dapat, ang reading sa digital multimeter ay OL. Open loop. Or open line. Yan open loop ang nakadisplay sa digital multimeter. So, ibig sabihin, okay ang reverse bias nito. Pag ganyan ang makita natin sa digital multimeter, pag mag-testing ng rectifier diode, ibig sabihin ang diode ay okay pa. Testing din natin itong Zener diode. Ito, Zener diode. Ganon din ang setup. Anode, cathode. Yung cathode terminal, yan yung terminal na kung saan merong malapit na band. Dito naka-indicate dyan na black band. Bali itong band na ito, tapos yung malapit na terminal ng diode, yan po ay cathode. Samantala, sa kabila naman, ito ay anode. Sa pagtesting ng Zener Diode, ilalagay lang ang red test prod sa anode terminal at yung black test prod naman ay sa cathode terminal dapat po meron tayong ma-reading na sa 0.7 0.9 volts so ibig sabihin okay yung forward bias ngayon reverse bias natin dapat po yan ay OL ayan OL yung ating na kita na display sa digital multimeter so ibig sabihin okay pa ang zener diode na ito ngayon, i-testing pa rin natin itong kapasitor. Tingnan natin, 335. So, ibig sabihin, ang capacitance value nito ay nasa 3.3. 3.3 microfarad So, iset natin sa capacitance meter function ang digital multimeter, kagaya nito. Ngayon, ilagay ang test probe doon sa terminals ng kapasitor sukatin natin ang kapasitan ng kapasitor. Ayan, meron tayong nasukat na 3.382 microfarad. So, ibig sabihin, okay ang kapasitor na ito. Ngayon, meron tayong mga resistor. ite testing natin ito kung okay pa ba ito o hindi na. So, sa pagtesting ng resistor, iset natin ang digital multimeter sa resistance. Makikita natin na tayo po ay nakaset sa resistance dahil makikita natin yung simbol ng omega. Ngayon, i-measure natin ang resistor. Ilagay ang test spread doon sa terminals ng resistor. Ayan, meron tayong nasukat na 148.6 kilo ohms. Kaya 148.6 kilo ohms po yan dahil ang rated value nito ay 150k ohms so 148.6k ohms ibig sabihin ito po ay okay pa dahil ang 148 ay yan din po ay nasa loob ng positive at saka negative o plus minus tolerance value ng resistor. Ulitin ko ang resistor na ito ay okay pa nasa 148.5 kilo ohms ang kanyang resistance ito, itesting naman natin itong resistor ilagay lang ang test prod doon sa terminals ng resistor Tingnan natin sa digital multimeter, meron tayong nasukat na 8.17 kilo ohms. So, ibig sabihin, ang resistor na ito ay okay pa dahil ang resistance ng resistor na ito o ang coded value ng resistance ng resistor ay nasa 8.2 kilo ohms tapos yung ating nasukat na resistance ay 8.17 kilo ohms so ibig sabihin okay pa ang resistor na ito ngayon itesting natin itong isa pang resistor, ilagay ang test prod doon sa terminals ng resistor. Sukate ng resistance. Ayan, meron tayong nasukat na 99.8 ohms. Ibig sabihin, ang resistor na ito ay okay pa dahil yung kanyang measured value ay nasa loob pa ng plus tolerance value at minus tolerance value. Sa pagtesting ng ating mga electronic components, meron tayong na-check na apat na electronic parts na sira. Bale, ito ang sira, itong kapasitor, mababa na ang capacitance value, itong mga fuse na ito, sila po ay open. Ang mga parts na ito ay okay pa. Hanggang dito na lang ang aking video tutorial. Sana po ay merong kayong natutunan at kung meron naman kayong natutunan, maaari po lamang ay mag-like, i-share itong video. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari po lamang ay mag-subscribe sa akin channel. I-click mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload na videos. Hanggang sa muli, maraming maraming salamat po.